sa pagpapatupad ng quarantine protocol sa kada komunidad dito sa bansa. Simula ng paigtingin ng gobyerno ang paglaban sa pandemya, ang paninilbihan ng mga barangay tanod ay inasahan hindi lamang bilang katuwang sa pagbibigay ng ayuda, kung hindi maging sa pagpapaigting ng quarantine control point. Honorarium kung tawagin at nakadepende lamang sa pondo ng barangay ang nakukuhang allowance ng mga barangay tanod. Base ito sa inisyal na pagsisiyasat ng news team sa Department of the Interior and Local Government o DILG. Kaya sa nakagigimbal na pangyayari ng pamamaslang sa barangay tanod ng Barangay del Carmen sa Florida Blanca, Pampanga na si Joseph Labonera na hinihinalang pinatay dahil sa pagiging mahigpit nito sa pagpapaigting ng health security protocol, si DILG Barangay Affairs Undersecretary Martin Dino batid kung gaano kasakit sa mga naulila ng tanod ang sinugal na buhay ni Mang Joseph sa pagsisilbi sa barangay. Ano ba naman yung tanod natin? Alam ba nila kung magkano lang ang allowance yung mga yan? Araw at gabi nakabantay sa checkpoint para lang maalagaan yung kalusugan ng ating mga mamamayan. Gusto ring ipaunawa ni Yusek Dino sa publiko na dapat sana umanong bigyan ng malaking respeto ang mga barangay tanod na naglalaan ng panahon at sakripisyo sa kabila ng pandemya na tumutupad ng tungkulin. Kung tutuusin umano ay hindi sapat ang benepisyong natatanggap ng mga ito kumpara sa kanilang ibinibigay na serbisyo. Kakarampot na allowance lang yan. Siguro baka wala pang 2,000 yung allowance na nakukuha ng mga barangay tanod natin. Meron na dyan, wala 1,000 lang. Nang aming tanungin din si Dino kung may hakbang ba ang kanilang tanggapan na maabigyan ng benepisyo ang mga tanod kahit social protection man lang, walang naisagot ang opisyal. Nasusubaybayan ho natin na nag-a-advocate ho ng benepisyo nito pong ating pong mga barangay tanod. Kaalaman ho ng publiko. Ano na ho bang naipanukala ho ninyo para ho taasan ho itong benepisyo ng mga barangay tanod? Marami ang nakikiramay at nakikisimpatya na kabaro na barangay tanod ng nasawing si Mang Joseph Labonera. Ang barangay tanod ng Barangay Panipuan, Ciudad San Fernando na si Ricardo Sagum. Nais umapila sa mata ng mamamayan na huwag umano sana silang pagdiskitahan ng galit kung sila'y manita. Sasabi ko lang sa mga taong humaharap sa amin o nakikita kung paano kahirap yung trabaho namin bilang bantay bayan. Halos gabi-gabi, umaga, wala kaming pahinga. So sana maintindihan nyo kung ano kung may masabi man kaming hindi tama, pagpasensya nyo na. At yun talaga ang trabaho namin. Mahirap man umanong tanggapin, ngunit ilan sa mga miyembro ng komunidad ay maliit ang tingin sa mga barangay tanod. At ang masaklap na katotohanan ay hindi alam umano ng kanilang mga kabarangay na walang regular na sahod o benepisyo ang mga tanod ng barangay. Hindi po sahod ang inaano namin dito, hindi po sahod. Yun po, binibigyan po kami ng allowance, pero hindi po sahod to. Hindi po katulad ng government nagtatrabaho sa mga gobyerno o ano. Pero sakripisyo po lahat ang ginagawa po namin. Sa mga naitulak na batas sa panahon ng pandemya sa Kongreso, ang Senate Bill No. 1956 o ang tinatawag na Barangay Officials Salary Standardization Act of 2020 ay naglalayong maisabatas ang regularisasyon, pagkakaroon ng benepisyo sa mga barangay personnel. Kabilang na dito ay ang mga tanod. Ayon sa nagpanukala nito na si Senator Manny Pacquiao, napapanahon rin ito dahil ang kahalagahan ng serbisyo ng mga nasa barangay level ay hindi matatawaran. Gaya ng paninilbihan ng mga health workers na hindi inaalintana ang panganib ng nakamamatay na COVID-19, sila ang mga frontliner na sumusugod at nagbabantay sa kada komunidad ng barangay. Paulo G. Santos, CLTV News.